babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. At kayo po'y nakatutok pa rin sa 90.7 Love Radio. Oras na muna natin sa buong kapuluan. It's already 10:23 PM at kasama nyo pa rin ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello. Mga kabisyo, napakinggan po natin ang kabuuang storya ng ating letter sender ngayong gabi na to. Ang ating letter sender na grabe po ang pinagdaanan sa buhay. Masasabi natin mga kabisyo na maswerte tayo. Maswerte tayo dahil nakilala po natin yung tunay na magulang natin. Maswerte tayo na kung hindi mo man natagpuan yung tunay na magulang mo, at least nakasama mo naman until now yung tumayong magulang sa buhay mo. Pero itong letter sender natin mga kabisyo, ultimo, yung nag-aruga sa kanya. Saglit na taon niya lang po nakakasama. Sa murang edad, 9 taong gulang, kailangan niya ng dumiskarte. Kailangan niya na pong magbenta ng sampagita, maging takatakboys, manglimos sa kalsada para lang po matustusin ang pangangailangan niya sa araw-araw at makapag-aral. Kabisyo, hindi po biro ang pinagdaanan ng ating letter sender na si Henry. Sa kanya naman po na pagiging kolehiyo, nakakilala po siya ng isang babae na inampun po siya. Nung inampun siya mga kabisyo, nalaman niya na si Lais naman po pala ang partner nito. Inabuso siya. Kabisyo, hindi po naging madali yung naging takbo ng buhay ni Henry. At mismong siya po ang nagsabi sa kanyang kwento na ito po daw yung mga sugat na walang dugo. Ibig sabihin niya kabisyo, ito yung mga pinagdaanan niya o yung mga galos niya o yung mga sakit na naramdaman niya na walang baka sa itsura niya dahil ngayon tumitindig po siya sa lahat ng mga pinagdaanan at naging pagsubok niya sa buhay. Ito po si Henry ay nagpapatunay na kailangan lang natin tindigan. Kailangan lang natin tanggapin ang lahat ng hamon sa buhay natin, pero hindi dapat tayo para sumuko. Ibig sabihin, kaya ka nagka-problema ng ganyan kabigat ngayon kabisyo. Kahit ano pang problema yan. Dahil kaya mo yan. Naniniwala ako at naniniwala kaming lahat sa iyo kabisyo na kaya mo yan. Huwag ka na magturo ng iba kabisyo. Ikaw mismo yung nakakarinig sa akin. May pinagdadaanan. Oo, ikaw. Sabihin mo sa sarili mo, kaya mo yan. At magagampanan mo. At matatapos mo din ang problema mo. Mga kabisyo, basahin na muna po natin ang komento ng ating mga kabisyo na nagbahagi ng kanilang saloobin sa napakinggan nilang kwento. Pero bago ang lahat, nais ko pong batiin si MC Jubes Vertudaso na mapagpalang gabi sa kanya. At shoutout sa Team Bulacan Overdrive sa lahat ng mga nakatutok. At syempre big shoutout din po sa lahat ng mga kabisyo natin from Pasig, Rosario. Maraming salamat po sa pagtutok at lagi nyo pong pagsubaybay sa amin. Sa mga taga Health Center ng 13 Martires, Cavite,
Hello din po sa lahat ng mga taga Guadalupe, Makati, Mandaluyong, Hulo. At hello rin po sa lahat ng mga taga Caloocan, Valenzuela. Ayan o. Hello po sa inyong lahat. Maraming salamat. Sa Novaliches at Parañaque at sa iba pong parte ng Cavite at Taguig. Ang dami pong nakatutok sa atin. Maraming salamat sa inyo mga kabisyo sa mga pinapadala nyo pong mensahe sa amin. Sobrang saya po ng mga puso namin. At syempre ng 90.7 Love Radio na lagi po kayo nakatune in sa amin. Mga kabisyo, babasahin ko po dito ang komento ni Charles. Sabi ni Charles, "Hi Titan Jello. Ngayon lang po ako nakapag-comment. Grabe naman po yung false na pagbibintang kay sender. May pagsasabi ng totoo among sa mga family members ng foster family niya, mas piniling magsinungaling. Well, may mga sugat talaga na hindi humihilom dahil sa nakaraan. Lalo na't pinaratangan ka ng hindi naman totoo. Saka hindi ko rin masasabi kung nature ba talaga ng foster family na paratangan ng isang ampon na walang kamuwang-muwang. Siguro para kay sender, tuloy lang siya sa buhay niya at pahirap burahin ang kanyang masamang nakaranasan, pero ipasa Diyos niya na lang ang lahat at magdasal para sa kanyang buhay at isipin na kailangan niya maging matatag. Dahil dun siya susubukin at magiging matibay sa kanyang buhay. Sabi naman ni Rosel dito mga kabisyo, "Henry, kinalulungkot ko yung mga napagdaanan mong hirap sa buhay. Mula sa pagkawala ng mga taong nag-alaga sa iyo hanggang sa mga matitinding pagsubok na dumating sa buhay mo. Pero lahat ng iyon napagtagumpayan mo dahil sa matinding pananalig sa Panginoon. Napagpatuloy mo lang yan, by the way. DJ Titan Jello, baka pwede akong pa-request." Ay, bawal po. Paumanhin dahil Saturday lang po tayo nagre-request ng mga awitin na pwede nyo pong gusto. So mga kabisyo, marami pa pong komento tayong dapat basahin pero tapos na po ang ating minuto. Alam nyo, itong kwento ni Henry, tulad nga ng sinabi ko kanina, nagpapakita ito ng pagiging matibay. Pagiging matatag sa hamon ng buhay. Kabisyo, may kanya-kanya tayong kinakaharap na problema sa buhay natin. May kanya-kanya tayong bigat na bitbitin sa buhay natin. Pero lagi mo lang pagkatandaan na hindi ka nag-iisa. Laging may nilalaan ng mga tamang tao para sa buhay mo upang tulungan ka. Kung sa ngayon, hindi mo nakikita yon o hindi mo nararamdaman yon, siguro, it's about time para lumapit ka sa Kanya. Para sabihin mo yung nararamdaman mo. Lagi mo tatandaan, kabisyo, na tao lang tayo. Minsan hindi na natin abot yung kaya niyang gawin sa buhay natin. Alam nyo kabisyo, ang hirap din kasi sa buhay ng mag-isa ka lang. Wala kang masabihan. Tingin mong wala nang poprotekta sa'yo. Pero ulitin ko, ang pagmamahal niya ay parang hangin. Hindi mo siya nakikita pero nararamdaman mo. Yun na mga kabisyo. Kaya kung may mga gusto pa pong magbahagi ng kanyang kwento, mari po kayo magpadala sa aming Gmail account na rakitera@gmail.com. Malay mo, may isang gabi, may isang araw, kwento nyo na po ang aming binabasa dito at kinapupulutan ng aral at kumukurot sa aming puso. Mga kabisyo,
Muli ako po si DJ Titan Jello. Kasama niyo po sa programang Secret Files. At susunod na po ang ating programang Top Secret at maaari na po kayong tumawag sa ating Viber line na 0916-529-5595. Ulitin ko lang mga kabisyo, maaari na po kayong tumawag sa ating Viber line na 0916-529-5595. Kayo po ay nakatutok sa number 1 radio station, Metro at Mega Manila, sa 90.7 Love Radio. Metro's number 1 Love Radio. 'Basic!